So guys, check natin ang Andox, yun o, Andox Liempo. Yun o. Juicy, yun o. Parang lechon. Ito ang Andox guys, yun o. Check naman natin ang liempo ng Chooks to Go. Iba sila na. Parang lechon nga yan. Parang lechon. Magkakaalaman na guys kung sino talaga masarap. Yun o. Juicy. Andox Liempo, yun o. At ang ating Chooks to Go Liempo. Magkaalaman na talaga kung sino masarap guys. Yun o. Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon guys, hindi muna tayo magluluto. Guys, susubukan natin pagkumparahin kung sino masarap. Ang Chooks to Go o ang Andox. At ang title ng episode natin ngayon guys, Chooks to Go versus Andox Liempo. At bago po ang lahat, shoutout ko muna ng ating kaibigan na si Manoy Mukbang. Sana po subscribe nyo ang YouTube channel niya. Ito po yun, oh. Ting! Sobrang bait po ng tao niyan. Sobra. So, anong pang hinihintay natin? Magkaalaman na kung sino mas masarap. Kaya na tayo guys. Siyempre, try muna natin sa ano. Ano to? Chooks to Go? Chooks to Go muna tayo. Chooks to Go. Chooks to Go. Try muna natin ng walang sauce, yun, oh. Cheers tayo. Bah, juicy. Juicy siya. Juicy siya, pero yung balat niya makunat na guys. Medyo makunat nga lang balat, no? Pero yung laman niya malambot na. Juicy, malasa. Sausaw natin sa sauce. Sa sauce ng Andox. Kasi yung Andox lang guys, yung merong sauce. No, mas masarap. Yung may sauce guys. So mga kasolid, may shoutout nga pala tayo mamaya. Tapos kumain. Salamat sa mga subscriber natin, sa mga viewer. Kain tayo. Pero medyo mga ano yung labas niya. Kunat-kunat ah. Wala siyang laman, no? Malasing naman, pero kailangan pa rin ng sauce talaga guys. Hindi siya masarap pag walang sauce. Pero nung binili ko to guys, wala siyang sauce. Try naman natin yung ano, Andox, yun. Ito naman yung Andox guys, yun. So guys, Andox manok to. Guys, Andox manok to. Guys, Andox manok to. Ginagawa mo? Ay, liempo. Andox Liempo. Liempo ng... Try muna natin yung walang sauce. Wala mo ng sauce, ha? Maalat-alat. Medyo salty siya guys, yung ano, Salty Andox siya na. guys, medyo maalat-alat. Bagay siya sa kanin. Malasa din, ha? Pag sa kanin. Try natin yung sauce niya. Yun guys, oh.
Salty, no? Salty. Mas lalo siyang sumarap nung may sauce. Sarap nga. Try nyo to guys. Sarap. Sarap siya pag may sauce. Oo, yung andox. Kasi pag pinapak mo siya, maalat. Malat-alat. Pag inano mo sa kanin, bagay. Parting may buto kayo ito. Yun, no? Lasa. Pero okay din siya kahit walang sauce. Kasi mga salty na. Malasa na. Pero yung balat nila guys, parehas na sila mauna. Hindi crispy yung balat nila. O dahil malamig, medyo lumamig na ng konti. Na. Pero kung titignan guys, mas moist yung andox, no? Mas moist siya kumpara sa chokes to go. Yung chokes to go parang dry na siya. Medyo dry siya. Yung final namin guys, mamaya nyo malalaman. Final verdict. Final verdict. Ay grabe, parang sila masarap. Parang masarap yung royal. Pero para sa akin guys, mas gusto ko yung andox. Hindi siya dry. Kahit wala siyang sauce, masarap. Tingnan naman. Andox din ako guys. Sa lasa. Kahit wala ng sauce, pwede siya eh. Pero yung chokes to go, kailangan din ng Yung sauce. chokes Kailangan to talaga kasi ng medyo sauce. matabang siya ng konti. Dry yung Yung laman laman dry. niya. Kaya hindi ko siya ganong nagustuhan. Pero sa guys. balat naman, pares lang silang makulat guys. So guys, start na tayo mag-shoutout. Pero unahin ko muna yung mga special shoutout natin. Special shoutout po kay Manoy Mukbang, Shoutout po. Mini Crafty Lady, shoutout po. Shoutout ma'am. Simpleng Ulam ni Juan, yan, Simpleng Ulam ni Juan. Shout out. Tumama na rin ako. Jolian TV, shoutout sa'yo. Tumama ka din. Janice Hazel Canlas at si Alison Navarro ng Barangay Sagin, San Fernando, Pampanga. Yan mga bagong viewers natin yan. Shoutout din si Boss Rolando Bukod at ang asawa niya si Jasmine Navarro Bukod. Shoutout po. Shoutout po. Shoutout din kay Harold Ferreras, Mark San Agustin, Romeo Manlapas, si Boss Joros, at si Marco Paulo ng Our Lady of Mount Carmel. Shoutout po sa inyo. Special shoutout guys kay Amy Tolentino, Ruby Tolentino at Alisa Tolentino at saka si Ashley Tolentino, si Kuya Nards Tolentino. Special shoutout sa inyong Ang lahat. buong Tolentino family po. Tolentino family. Shoutout po sa inyo. Sa brother ko guys, si Ronnie Vinyas at saka si Risa Vinyas. Shoutout sa inyo sa Samar. So shoutout na po tayo sa mga nag-comment doon sa ating last video. Gold Guns Cocktails Channel, shoutout po.
SL Oliver Studio, shout out. Si Ate Rosana Yape ng Tacloban City, shout out. Shout out po kay Mini Crafty Lady. Shout out, Madam. Infinity Wheel. Vad Sky Tech, shout out po. Si Mac Robles Balaguer, shout out. Vienna Vlog, shout out po. Raquel Vibes. Lel Hemi, shout out po. Grandma's Love, shout out po. Kenneth Madia, shout out. Si Mrs. Amy Fajardo ng New Zealand, shout out Shout po. out ma'am. Kay CJ Magpali, shout out po. Gio Linda, shout out po. Kay Gardening Perth, Western Australia, shout out po. Mindset Jen, shout out po. Simpleng Ulam ni Juan, shout out. Shout out sa'yo, idol. Linya Sari-Sari Store. Kay Brother Ron Vinya, shout out po. JR Pagaduan ng Tarlac, shout out. Shout out sir. Gina Choco, shout out. Yonakis Mukbang TV, shout out po. Kay Jackie Shy Vlogger, shout out po. Benes Farm Vlog, shout out po. Monstick Ideas and Creation, shout out. Ito, solid to, kaibigan to. Monstick Ideas. Shout Royce out. TV, shout out po. Kay Dada's Vlog, shout out. Si Boss Manoy Mukbang, yan, number one. Boss Manoy, friend shout natin out yan. po. Kay Coco Bolo Vlogger, shout Ito out. yung nagtitinda ng alwalo doon. sa'yo. Pinagbibilhan mo. Mm. Shout out sa inyo. Thanks for Si watching. Kadorang Erning, shout out. Bryce Ansel Nunag, shout out po. Ansel, shout out sa'yo, Ansel. Si Mr. Ray Jackson ng Occidental Mindoro. Shout out sir. Kay Pare Ronald Drama, shout out Pars. Shout out sa'yo, par. Mier Kitchen, ito Kapampangan din to. Ay, Maganda hello. to. Mier Thanks Kitchen. for watching. Kay Alberto Yalong, shout out. Bert, kain na tayo, Bert. Si ano, si Boss Obet, si Silvestre Balansala, shout out sa'yo, Boss Obet. Shout out po. Kay Len Prumbi, shout out. At si Jolian TV, shout out po. Shout out Julia TV, shout out. Yun guys, sana nagustuhan nyo ang episode namin ngayon na puro mukbangan lang at sana nagkaroon kayo ng Puro idea kainan. kung anong bibili nyo, yung Chooks to go o yung ano yun? Chooks to go at saka Andox. Andox. Pero sa amin, nanalo yung Andox, kayo nang bahala Solid to guys. guys. Try nyo Andox. Pero inulit ko, Yan pares po. lang silang makunat ang balat. Okay guys, bye bye.